So, hello guys, ito na, ipapakita ko lang sa inyo kung paano linisin natin ang ating paboritong hipon. So, ayan na guys, mga kabarks. Puputulin lang natin yung mga matutulis na parte ng hipon. Yeah. Para hindi mawala ang lasa ng hipon natin, huwag na nating alisin ang balat. Ayan na guys, madali lang. Para nawalang mga naggilay-gilay na nagbitay-bitay sa ating ulam. Ayan, madali lang. Tanggalin lang natin yung mga yan. Yan, yung hernia, yung sungay. Yan, yung corona. So, ang pangalawang step natin guys, ay kung paano alisin ang kanyang dumi.
Ayan, at saka kung baguhan pa po pala kayo sa channel ko, huwag makalimot na mag-subscribe. Pakipindot na lamang din po sa notification bell para ma-update kayo every time na may bago akong video. So, hanggang dito na lamang tayo guys. Salamat sa panunood at huwag kalimutan guys na i-like and share my video to your friends. Bye-bye!